Asya, danay ko nga digin titinotduan. Orog siya din nga akuan, suhag, dito mithiya, ipanganak, dito Haburungan Hospital. Paso. Taktakong kuno niya sumsuman, atod, konhit atod, ibig sabihin, pinsan. Patod na, atod. Pinsan. May kuan, kuan hit sangkay. Patud do, patud. Pwede mo naman atod, for short. Pwede naman niya atod. Matindihan ba mo, may isa kang may dahit. May dahit gihap. Nagkukulaw. Kahit sunod ko no, mga kanta kami kuno hituwaray-waray. Hindi kasawa, Reperiton ko. Magkanta hitiya, kuhan hiya hituwaray-waray. Tagalog pa, kaya ko. English. Tagalog daw. Namamati ka, Abati ka, makanta kuno Tagalog. Pero mo, pa'y kunwaray. Balit, oro-oro na kahit kahidlang pag ka-istorya lahit kuan. Ito waray-waray. Nawara na. Wala na viewer. Wala na viewer. Ay nga turog na. Maiya na kita. Magba 20 minutos na. Anak ko, babay na. Salamat han mga nagkulaw. Ayan, shout out kan Ernil Akala, nag-comment pa hiya. Tagadiin ka. Shout out kita pa, yung guys ko. Shout out kan ko. Shout out pala itong mga kuan, mga kaibigan dun sa Pati sa Dubai no sita. Sa Dubai. Si paring Jerry, ayan. Si paring Romel, nanonood yan. Pasensya na, di nyo naintindihan. Si Puging Eduardo. Si Roy, ayan. Kamusta sa inyong lahat? Tapos, si Miss D. Precious. Si Precious. At si Isko, ayan. Shout out sa inyong lahat sa panunood. Ayan, miss na namin kayo dyan. Inshallah. Ayan, si Dalia. Alam ko nanonood yan. Miss Dalia Estrada. Estrada? Estrada, apelido ni Dalia. Estrada pala siya. Dalia Estrada. Shout out daw sa inyong lahat dyan. Pala siya na-erap mo. Kamag-anak ni Erap. Dun sa mga nagpapa-shoutout, mag-comment lang kayo below para i-shoutout namin kayo sa susunod naming live. May nakalimutan pa ba ako na hindi na shoutout saglit. Si Dan. Ayun na nga, si Miss D. Akala ko si Miss D ng Dubai, ayan. Si Precious ano? Ayan. Ano ka nun? Si Precious, ang mga tropang eskalera daw. 321 sa Dubai. Tropang 321 sa Dubai. Ayan. Yung mga tumabyuhan. Shout out sa inyong lahat dyan. Ingat palagi. Ayan. Keep safe always. Si Paring Tony. Si Paring Tony. Ayan. Paring Tonyo. Antonio. Sa Dubai. Ayan. Puro mga Dubai kasi nga OFW kami sa Dubai. Nagnonood man. Doon sa bayaw ko pala, ayan, kay Edgar. At, pero doon nag-comment na nagpapa-shoutout, nakalimutan ko lang yung name. Ayan. Sa susunod na lang. Shoutout namin kayo sa susunod. Isulat ko na lang para wala akong makakalimutan. Thank you po sa panonood. Doon kay mag-asawa kay Precious daw. At saka kay Isko. Shout out daw, special daw para galing kay kuya nyo. Ayan, kumusta kayo? Bye-bye! Salamat sa panonood. God bless! Para po din po dun sa hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. At huwag kakalimutan i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron kaming bagong videos. Salamat! Babush!